ko. And enjoy. Una sa tanan. Once and for all, Buti ba ako may adlaw kaninyong duha, Dulanday? I would like to greet beautiful sunny day to all of you and everybody who's listening to your program. Itago na lang ko sa pangang Mariano. Yes, just call me Pastilan. Pastilan, you know what is Pastilan? Ito sila. Pastilan yung Mariano ka. Ang tinuod, Mariano III. Just call me the true or false Mariano the True. Akong lolo mo ay original Mariano. Ikaduha akong amahan ug ikatulo ko. My family gathering, there's a lot of original. Sino matingal original? Yang lolo, papa, original. No pirated. Medyo ko namin nyo sa akong uyab nga si Lucille. Yes, I have my, you married. You married my wife Lucille. You married and just married. It's the same. Bukan naman ko niya kong partner na tayo pamansiyaan ng patos yung siguro. Sabi siguro. Type na yun para di tayo maulawan pero naulawan na data. Gisurpresa na ako kung asawa na si Lucille. Nipalit ko luna ug balay dini sa Barakatan, Turil. I buy a lawn and house. Balat man. Nagluna ba? Balay. Tayo pa na ng notepad ya. Paglo ako ko dahil kong isulti. Wala siya kabaluan na yung pang-istorya dahil kung in English. Luyo sa among panimay. At the back of our house, doon na sa kapunuan sa Kaimito. they have one big Kaimits star apple tree. Og dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi sa diyang ibalhin mi. And it is a story of the stagnant of my life and it changed. Change house. Change and transferring. Kadali lang. Saan ka, Mars? Ay, ayoko rin na, Mars. Ay, tagtawagan ng pangalan ng pagandaganahan. 3D na lang. Sige. Layo, ara ito. Third. Na third, biyak mo. Ano ka man ang pro-prongan na ng imong tawid ba o kayo singo? Dali lang. Wait lang ha. Ano ka ng third? Ano sa mga baby ko? Wala ba? Yan ang Ikaw ba? Ayoko. Surprising dito ni mga inani ba? Dito ka na kayo. Dito ka na ng mga surprise. Kadali lang. Third, ha? Kadali lang. Relax ka lang. Sagot kita.
Up. Saguta. Okay. Up. Ayaw panikas. Ayaw lagi. Di lagi. Ano pa ko na kuha nga? Di man ako makayang baho. Ang alangan nga imong iproan apil ko na akong ilong. Pakialam. Dahil lang. Sige, ano yun na? Alauna. Alas 2. Alas 3. Okay. Wow, what a beautiful house. Danahan ka? Nindutas tong balay, oy. Ala, oy, wapo kayo. Hagdanan, no? Kana nga. Katuan naman kayo ni siya. Mahal kayong mga kuwan ng dakpan kay kanis din arani. Nagbuda, tanan. Actually, dugay naman na lisensyado o tanawang papeles. Hello, grabe, from LTO and any point of Mindanao. Mo na yung traveling kuwan niya. Traveling permit. Panawa. Atuan na ni, permado na. Ang titulo. Ala, oh. Nakapanganan sa tuwa. Sa imuhan ako ipanganan. Salamat kayo, third. Salamat kayo, third. Uyan ang takto na, third. Uy. Sa imuhan ako ipanganan. Hindi pa iba ka? Ay, mga api. Salamat yung kayo, third. Tara. Libuto na ito itong balay. Tara. Ay, kanina sa balay. Sa balay lang, yung Bermuda, murang Korean grass. O niya, nindot kaayo, sa luyo kay Carabao grass, la. Nindutan yung third, uy, napadya yung mga duranta. At least, pag manghihi ka, manghihi ka, diba? Dito na talaga buwa. I like it talaga ba? Punuan sa mangga, oh. Nagkakaiba lang kiyo di tugpa. Lagi, oy. May mga maya bungol, may maya kustang, daghanan. Ginakay ko dili mga inaani nga place. There's are places I remember. Pero lagot lang kung aning isa na kuha, no? Kanda ko kay kayo mangga. Dili kapito lang siguro nato, ni. Ay lang ng mangga, kalayo pa mana. Kanin kay Mito na lang kay siguro. Mito di ay ni siya di ay. Malubi akas ka nga, basta hinagi ko ni mga kahoy-kahoy. O sayang mo kay paputol at anong kay Mito. Kaya daghan na magbunga, oh. Puro sinog. Lagi, pero sige, sabal mo kung kayo mo na makahugaw dire, mga kuan, kanang mga dahon, mga sa atok-atok, bro, kaya atok-atok, o nindot kay tiles, kaya na atong-atok. Sige, may tamo ng pamahagi. Paputol ka na. Mangita tayo, naman siguro yung putulog kahoy diri. Musulod sa balay ta. Tara. At sa bunyagan. Sa madi ay may lain pa, kanina kasi si paramdam ni mo ba? Ay, Ko. Ay, yung sa Magluto palihog kay pag anda mo pa mainit kay kauban ako daron tong magputol sa kanang kahoy dia kanang kay Mito tong paputol. Balik-balik. Ganin. Sige, automatic na bibi ko. Ay, nasa name style ni mo, babi ka maguligo ba? Kung kabol ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ay, lagi ka kayo ikaw. Natapos pa may ako, ha? Sino pag-ilis dia kanil mga tao? Sige na. Saligid na pong sawa din. Brad. Ano yung balay dre? Right? Mani na balay. Ay, maramani ka ng haunted house? Brad, unsa yung inistorya niya? Wala, Brad. Masarap patulan dre, Brad. Busing! Masarap itong patulan dre, Busing! Palihog putulan ng Apat na mas pudong. kanang kay Mito bitaw sa likod. Ay, sus, kanipis, kay Mito Busing. Mas baga pamaningan kong naong, ana.
Boss, Six. Dong, ikaw dito si Pabaw, Dong. Kaya ako yung nagputol sa boss. Maayon, sige. Katkata dito, katkat ka. Nya, unag pambamot lang mga samtang na mutol kas mga sanga. Pag hinahinay, putol to sa boss, punuan. Sige, pwede na. Sige. O, saban, kasabot na mo kung unsay Wala ka dugog ta mong istoryahan, boss, nagsabot na. Kano sabot ako. Ano na ka, busing? Sasubo kayo mo. Pasensya na, Tuhan din na may mong bayad, pakyan mo sa walay busing. Ang mga pang gasolina na mo, Sinso. Sige. Sige lang, ipaandaman mo mong pamainin sa mga asawa. Ikaw ba ito ganyan nagtuyix? Ano ako? Ikaw dyan lang itong nakita nagbasbahis din nagbutol pagawas ni mo. Nakitaan di kaya pagpasulod ni mo balik na nakikarga nga chicks. Kapos to. Kapos at to? Kuha ng kaong butong dito. Kalab ka. Dito ka. Binig ko rin mong motor kay pagpadulong ay sakay pagbalik na naisakay. Lagi, tawag mo kung manuruli ato. Mo ba? Ikaw dyan lagi ito, umilaing mo rin na tumuyo. Blandi magagugbok. Kaya ang sabi na mong naman. Ilahin naman ko, green na may bicolor ni umbok. Nya, Sige magtabi na, sundan na ito ni Busing. tara dong. Busing, pwede mo yung Busing? Sabayang yun mo. Pwede mo mainit saan Busing? Nya na, kudong grabe ito kay ikaw. Nya na, tatod. Sige, tara, pre. Kita na bahala ni pre. Boss. Patano na ako yung Chinso. Pandara na, sa pamadala kaki mo nang i-display na ni mo di. Uy, pudong naman sa mangga. Napagtan kong Busing. Kasaman, sakar ako. Sakara dito, kaya ko yun na yung pandara na eh. Muna ni Kanaot, mo tagang ngayon sugo. Paandaro ng Chinso, masaka ko dito. Pandara na nadaan. Kaya ko na maputol na sa boss, dito kasi Pao. Ikaw ni bahala, masaka na ko dito ha. Sige. Karon. Kwartal sintos wat okay na ni. Kondisyon na ni. Brad! Nayapan ka ba si maipit ko na naman? Ako'y bahala dyan Brad. Pagkumapago kayo niya akong ikan sa Saudi niya akong Kinso. Ayun akong putolan niya. Stop it, Saan man. na ito Chinso, Brad? Esa, Brad, daog pa ko niya, Brad. Mura di ba siya katuhatong nga naman siya. Ito kay kalubong. Sige, dali lang ko para alalayan ako mabali, lagi na dayon. Di, murag kwan, esa, dito tabalin na itong betilis niya. Kakata rito niya, putong niya po na ko, testingan na ako. Dali lang ko, ganaan ako, dali, pabida, sige na. Brad! Nako, sugato na ako, sugato na ako. Para magputo. Di magyako. Saan ni? Man, agad ba nahilang pinig, Brad? Gagalaw ka. Agad! Okay na napinig. Ako sa ngayon akong sinsun. Saan na sinsuhan ni nga? Bagom ta kay karburador ni, bagom ta kay kanig. Kadina. Nangit na yung kwan siguro ni, i-hater lang na ako ni. Basiyo ka nang nabugnawan lang ni makina ni. Kumusta mo na hapon na? Wak ba yun yung naputol? Pagkwan na nga, di ba na yung putol na yung bemita nyo eh. Kasi hindi maputol. Busing, Bungol ka, kaklawa nang di maputol. ibuhat ka naman tanan, Busing, nga bandigin maputol ang iyong kay Mito, Busing. Lain man ni Busing, mura man ni kaning mo pugnan, may mo pugong squad ni Busing. Mura lain man doon kayo ang tayo na mong paminaw, ang ambience ba? At ito na ni Busing, muha na ni mo 200. Ay, sa, patay lang, tungagan ko na, himo na ko ng gintos. Kana. Baby. O, kinintos mong da. Kasi kana. Kana! Samtang ang istorya na ito, pandaro na na ko na eh. Noon sa naputol naman ni Noning kadina ni Noon. Nakibalit
Ano kaninas bike? Kinakay kaninas bike niya? Kana. Wala na, napotol pa yun ang likot. San? Mausa naman ang Brad. Ibutan nila nato na sa itong tricycle. Lain na akong lawas, Brad. Mura magkanang bukat na akong lawas noon. Nagsam na yung muli na lamay mo, Sing. Mukha na lang imong kinindos-kinindos dyan. Kaya, Brad, lain na kayo kong lawas, Brad. Mura magkanang ipamuy-puyan, Brad. Brad, dili lang sa mo. Naman ko. Dali lang sa mo, kaya ako nag-text so, kung albularyo mo, ano ito, patanaw na ko kung sa bisig na unod ling kahuyan Di ito. ko to, ay. Di ko to Oh, agad. dahil lang ka, ha? Nanay laptop naman panahon na. Uso pa pa na. Sige lang, dahil lang ka, ha? Dahil lang kayo. Dugay man kanila ni maputuling mga kahoy diri. Brad, wala to lang sa ginatuturan, ha? Lagi, Brad. Okay, basing, kami diri lang sa may basing. Kamar na lula, pag may basing, mga may impatso. Saan na sila, eh? Okay, manili lang sa kodresponuan kay dito. Uy, materiales fuertes. Anong na may nakasudring awam ako nagdaubunta? Lain na nanimaw umaning tabako. Saon? Oh. Uy. Uy. Wapa kayo. Pwede na ako ni mo nag-ride na sa kong ginharian. Ay tiglukot sa ko ang tustos kaya kanya akong palukuton na. Sa marunong mo lang, ano? Oh, medyo kayo, ano, balhin ko ng speakers, bi? Maniling ako balhin. Uy. Uy. Lucille. Oh, Lucilla. Please come home, my Lucilla. You know, my Lucilla. Please come back to me. Ano na inanawag na ako? Balag siya ko din pangalan ng sila. Kusog-kus balay, bi, mong nahanlog naman ko diri, oy. Grabe, lataran pa ganito karon, portahan na. Ako ang inyong ipadadali. Inuman mo ba? Nung pa, akong patanaw ng kay Mito. Tiyan yung naunong, ay. Mabot ka. Ito giday ang Chinso. Asama ka na ba kay Mito kay ako butangon ang mga nautang niya. Di ko ito, ano na may dautan, nun sa man ka. Gusto ba pala ron? Naboy po ang imong kalawasan. Oh, namoy poy. Dapat ko lalo. Gipatungan kang agta. Ano sa? Kabukatan ng agta. Diyan ko. Tabla pa yung doon yung lima kasakang bugas. Ikaw nung ba? Kaya tiguan ka sa tuhan ka na ko ba? Nung Kabalo tara. ba ka toyeg is my name, no impossible. Basi, baka kabalo na. Ah, Tinoon ka na. ayaw ko ka na. Bata pa lang ka. Bata pa lang ka, Tuyes.
ginatungtugan kag agta bawdang wa ka nitubo. O niya Ayaw ka anak ba, na imong naong. Naingan na imong naong kagilit ka ng duwinde. Tatakara man ka. Mamaya ka ng tumboy. Magsurya! Pag-dive na ako ni! Mananay ko ang pag-dive na ako ni Siligaw. Pagtaro na nga, ay gula na. Bitaw, sa Surigao, bitaw na naitamanong. Butbuot ka! Balong ba mo? Nga di ba doon ka madahil pa? Gitukmod ka o daw tanging kanto. Dota, ikan ko ba? Ay, tatsara dyan ba? Nagsilos siya. Nagsilos sa atong Tagalog nga babae. Yung kabalo magaling ka na nung? Na ako pa. Peki ako ay fantastic. Dahil mga picture dito. Peki na. Dahil mga picture dito mo sa Surigao. Anong sumibahat mo sa kanang kay Mito na sa likod? May ako sa sihon dito. Dahil lang mo sa sulod. Ay ikaw, Mrs. Ang saman nung? Yala mo pa ako estudyado. Dali naman dahil may dahil. Anong mga siguro? At wala na dito. Pinaagi sa akong gahong. Pahawa din si Agta. Dahil gakit sa ibabaw. Bawa giniling Agta sa gakit. Ayaw kong pahawa at hindi ko ang akadi ko madala ni mong negosyo. Kaysa ka nga Agta. Ikaw ba ito si Jeffrey Capri? Nabay na rin na. Kabalo ka. Ako ang pinagamaoy o gusto ka makakuha sa kuwang talented kay ko kapag kapre? Ganon na kayo magkana. Jeffrey Capri. Kabalo ka. Ako ray kabalo nga agta nga kapre nga kabalo mo gitara. Agta na Capri. May lain pa. May ikaw ay magbuot mo ote. Gusto ka makaluwag sa kuwang ako ang talent gusto ko nyo makita akong talent? Ha? Wala ko na matandaan. Para magkabalong ka. Jeffrey Capri, babahin mo ba mo pahawag ka sa mga kayo? Ano pawaon mo ko ni mo ni balay? Ha? Ang kayo, Ikaw ko na ako pawaon sa inyong balay. O saan? ako pa sa... Ayaw magtubag-tubag yung ka. Jeffrey Capri. Ayaw ko ka na di ko ang si pawiran na ka daron. Jeffrey Capri pamidaw. Dahil magbaho na. Lain. Ay ko kalana. Pula kaya mata. Isa ba yung pagpulan eh? Alam kayo nang magpaaso mo niya. Sorry, magaling Capri yan. Ay, Jeffrey Capri. Kipiskat ko. Pahawa na din sa kayo. Ikaw bawa. Oo, bawa. Pawiran nito ko ito ka pog na. Protsense! Ba't sa pwede ka? Capri ba ko ikaw si Kusak? Kombinasyon na ni. Sasabihin man yung complicated. Bawa na! Hindi ka gusto mamatay. Bawa. O sama ka? Bawa ka o dead or alive? O sa may mong tuyo? O sa mong tuyo? Akong toyo si Lucila. Oh, Lucila. Oh, my Lucila. Don't you know, my Lucila? Please come back to me. Ay na ba karoon ka? May bana na si Lucila. Kada si Mariano. Wag na po kanina pa nga si Marciano. Mariano. Pastilan, Mariano, haka. Makasakit ang tiyan. Ay pagkatagata. Kung buhawa ka na di, o sa may anong i-barter ni mo. Sige na. Wala. Eh di ba na kung pwede bahatag si Lucila ni mo? Tagay mo, chicks. Pwede di ba? Anong chicks? Gusto ko ka ng chicks, hindi ka ng guwapa. Gusto ni mo Tagalog? O gusto ko yan.
Taas o bubog-buhok? Oh, bubuo lang. Hindi ko kailangan taga-subok. Isa mo kayo na. Taas pa kayo bubuo. Kailangan na sa kinan. Sige, sa ilis sa ako. Diyan daw na ko dali mong bagarit ko sa... Tingkan to po ka. Kaya kalanog-lanog pa ni mong tingog. Sige, ikaw dali ka. Sige, ikaw na po. Oh. Ilistasan ako. Bubog-buhok. Tagalog nga na sa kinan. Okay. Kasi mo gusto ka na bumuo taas o posisyon. Oh. Taas ang posisyon. Sige. Matuman ang imong gusto. At na pangitao na. Ora mismo. Ora mismo. Eh kung dili. Awing na ng pagtaka. Ito ko na ito kapong na. Ayaw, maluoy ka. Sige na, kabusod ako sa bahay. Nung sa inyo sa agta, nung... Ano kasi yung sakta, no? Jeffrey Capri ang yapangan. Onsa? Atong unang panahon, gibiyaan nila sa uyam, kiniatong Manila. Kay Tagalog mo na ito. Siyempre. Pero Manila, ito'y Tagalog man. Mao na ito nga, hatod karon mo sa kitang laing hinigog ba? Mao na gusto niya ikaw, Lucy. Ako? Asawa man ako na. Hindi ko gusto ko talalaw, hindi ko gusto ko talalaw. Ay, Hindi ko buka mabayaran ako kay sa kay Mito. Kagwapos kong balay dire. Nanegosyate na nako. Pangitaan na daw nato sa babae nga Tagalog bubog-buhok. Kada sa kinan. Sige na ako kailangan na. Amot ang gusto ko tapos to. Kato na lang amo siguro na ako. Pwede na to. Sige, ito na lang yung amo siguro. Aga pa to ba? Sige ka na lang. Ay, ganahan pa mo sa trabaho. Bayad na sa to. Walang kristalan nun. Ayaw na lang to nga mo. Sige ka na lang ang line. Pangita mo. Wala. Ako sa pangutanon ko unsay gusto niya nga deadline, ha? Kadali lang. Oras. Ay, Jeffrey Capre! Oh, gusto na ko karon na. At natismuso po ni Capre, ha? Gusto na ko karon na. Mana ko ya. Chicks dire. At kaniyagdang, ha? Mutilaw sa ko ning mouse na rapol. Ay, hinog kayo. Ako binahaw na niya. Gusto pa lang mga kagagaya ayaw na ulitin. Ayaw na ulitin kaya mga ng Mr. Apple. Kita ka nga nila na violet na ka-brown na. Ang pawiran na sa mga. Pawiran na ka, ha? Ito mo ka po na! Pagsinsek! Paki niya. Kumanagid kanina ra. Ang hawa na lang ito eh. Sabi ko, mahawa ng kape, ano. Kaya hawa gid rigid. Big Mars, dinigid di makaya Mars. Third DDI, di mo tawag Marciano, no? Mariano. Third D. Mabalik na lang tayo dito sa mua. Balik na ta sa SIR Phase 2. Dito ta padol ta nila tata bala siko dito ilan ni Kwan. Ilang idol na ko. Ay pa dito na lang sa tamang itataglaing balay. Ay, paita ni Third A. Sige lang, good. Sa maron. Duwa na sa kape at chinso. So your life is you. That's why I say. Biglaing kapoy ano lang daing. Tungod kay lisod na kayo. Matod pa sa albularyo di ginaw mo hawa ang maong kapre.
Pila ng katsinso na nga putol ang kanina, di yun maputol among kay Mito. Karon ibalik mi sa SIR og malipayong nagpuyo sa kong asawang si Lucille. Patukar na lang ko sa mo ang team song. Inyong suwat magtatampo. Mariano. Mariano III. You ask me if I love you, and I joke on